ninyo ha. Makikita nyo ngayon. Migo, di ay vlogger na Migo ba? Kasi kaya ra siguro ni mong mukbang Migo ba? Mukbang. Nawa ha? Mo na yung mukbang Migo? Ito na yung request ninyo ha. Makikita nyo ngayon kung paano ko kainin. Ito oh, linta, napakabuhay na linta oh. Oh. Kaon siya na Migo? Kaya ngayon, kayo lang ba ang mamagagaling? Napakagaling yung mag-request no. Pero ang di nyo alam, yung nire-requestan nyo pala, napakasisi ng request ninyo. Ito oh. Nurin nyo ito mga idol. At ito yung babanatan ko ngayon mga lodi. Buhay na linta, ito yung lulunogin ko. Buhay na buhay oh. Oh. Kaon ka na Migo? Wag kasi kayong mangusga ng kakayahan ng isang vlogger no. Naku-premium ko na. Ito na. Kaya ni mo? Paano ba to? Panoorin nyo kung paano ko to lantakan. Ha? Yan. Ayaw matanggal dito oh. Oh. Tingnan nyo. Sus. Magagawa ang ano ang linta oh. Oh. Naku. Oh. Ngayon kakainin na kita dahil napakayabang naman na nagpapaas natin sa akin dyan oh. Napakayabang yung mga pasir kayo no. Panoorin nyo to para matauhan na kayong mga pasir kayo dyan. Kakagigilin naman ako sa inyo oh. Ito lang, simple lang. Napakasimpleng nila lang tumayo doon. Parang dilis lang to sa akin. Oh. Kaya ni mo Migo? Lalaway ka pa. Oh, ito na. Huwag kayo nang kukura pa. Huwag na ikukura mga idol. Dahil Ano na niya? Ang matapang na vlogger. Kakain ng linta, no? Yan. Yan ako lang tong tubig mga idol. Kasi diretso lunok to mga idol. Ayun o. Tubiha. Pumapayag mga idol oh. Kaya Migo? Oh. Ayan siya oh. Ang dulas talaga. Kaon. Yan. Oh, naluwa ka. Na- Ang nga. Ang nga ay.